Alright, check.
I'd like to taste a real Italian coffee, please. What is a real Italian coffee? Espresso. You mean Lavazza Espresso Italiano? Lavazza classico? In a capsule? The real Italian coffee. Yes, Lavazza. Discover the Italian coffee experience in all its forms. From the perfectly balanced blend of Lavazza Classico to the finest Arabicas of Lavazza Espresso Italiano. Lavazza, more than Italian. Tara, Lods. Saglit lang ako. Balit na, Lods. Odi. Yo. Sa Bloods. Saglit. Sama ako eh. Dalawa. Ay, magkasama ka ba? Ah. Kahit mo na. GG na kasi 6 nilon eh. Buha pala to lang kasi si Blake. Ayos. Pabuhat po. Pakain ka na tol? Sige. Nice game. Invite kay tol? Try ko. Mag-invite. Invite. Granny Jigs. Wala. Pumasok. Parehas ng skin Patapos yung battle pass ko. Gold din sa akin. Hindi kita marinig tol, wala kang mic. Yo. Ayun. Check. Marinig kita sa stream eh. Nagsasalita ka sa stream. Ay. Oo. Tayo lang. Okay naman na, di ba? Okay na. Ba't bagong update siya tol? Kanina lang nung pag-open ko, nag-update siya. Dark sa inyo no? Bakit? Kami hindi pa eh. Space pa eh. Sa console wala pa eh. Ano bang bago ngayon? Ano bang idadagdag? Wala naman. Wala pang update sa console. Ako eh. Wala namang bago dito. Yung store siguro baka may freebies. No. May mic siya, no? Sino yun? Blind? Ano? Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy soldier incoming. Sino online tol? Enemy dropping into the AO. Wow. May mic si Minowa.
Oh, meron ito. Playtime's over, mate. You're going to the war. Copy. Enemy dropping into the AO. Isang oras akong maglalaro ngayon. Isang oras lang. Late din na dyan. Busy. Oras ng... Pasok ka bukas? Pasok. Battle Royale. Friday sa ano sa Gas is Tordo approaching lang your pasok. position. Move to the safe zone. Sana sa isang oras maka-chicken. Naka-chicken lang din namin. Ayos, sana all. Chicken natin. Tayo. Load out na lang tayo dito. Ayaw kaya. Tao dito. Sigurado may pupunta dyan. Sa may Scavi. Oh shit. All targets. Patay ko lang. Move to the next area and secure Ay, nakuha mo? Wala. Dito sila tatlo. Enemy helo. Uy. Ganyan. Saan dito? Tatlo. Tatlo. Oo, tatawag na tatlo dito. Ito na tayo. Tapos na to? Marking target location. Nalot ko na. Ulit na. Ulit ko lang ito. Marking target location. Your teammates in the gulag. If they Nag-update survive, din si they can Basic. redeploy. Pa-update ko lang. Oo. May kasama siya si Basic. Wala ata. Ayun, pang-apat natin. Update. Saglit lang yung sa akin eh. Hindi naman kakalaki yan eh. Contract complete. Recon intel secured. Satchel bro. Meron na ako. Your teammate May satchel doon ah. stand by. Kay Minowa. Tapos loadout tayo sa taas. Kotse. May pumatay sa akin. Papunta dito. Hindi. Trying ko na yan eh. Malayo. Loadout na. Eh, punta na ako dyan. Let's take it. Gas is moving. Friendly loadout drop on the way. Di pa tapos dito, no? Marking target location. Di pa. Ata. Meron dito. Stand by
5 for... Engage that enemy vehicle. Oh, may nag-buy dyan. Marking buy station. May tropa doon. Saan nag-buy? Yan, taas. Baba. Yan. Moving on your waypoint. May galing dyan kanina eh. Yung nakamotor. Ay, yung naka ano. Out of my way. I'll drive. Andun na siya oh. Yan. Ito. Blue mark. Blue mark pala. Eyes on helo. Nag-heli. Cancel that. Ano? Located Tango. Marking waypoint. Marking airship. Load out, Naglo-load out sila. Naglo-load out sila. This is loader 2-0. Copy. Cluster strike away. Oh hey, destroyed vehicle. UAV overhead. Down yan, gago. Down yan, Nice. heli. Patuloy na lang. Meron pa. Meron pa no? Sa baba. Meron pa. Sa Saan siya? buy station. Uy. Sayang. Galing mo din. Men. Ano yun? Ano yung bagsak ka? Ano yun? Nandiyan siya? Papunta na sa inyo. Oh shit. Ano yan? Naabangan ka na to lah. Ay, alam nila nandi papunta na ako dun sa ano, sa kabila. The gulag now. Rayo UAV sila tol. Time for a bit of argy-bargy. Get ready to fight. You're next. Listen up, soldier. Win here. and Ay, you return salamat, to the front Jigs. line. But if you lose, you're done. Eh no, please. Kulang kami Yes, isa. kulang kami isa. Miss ka na namin. Tara, Jigs. Ay, tangin ang galing naman ano dun. Invite ka namin tol. Invite ka namin. Your team can still buy you back if they have. Tara, Lods. Bakbakan. Pusin lang tol ah. Tapusin lang namin, Lods. Nice. Sinibak tayo? Ha? Para full squad? Sige. Eto no. Okay, I know ah. Marking waypoint. Ano? Di, patayin mo muna ito. Baka mapatay mo pa yan. Baka mag number 1 pa. Nandiyan ka oh. Wala na. May baril ako dyan tuloy. Nawal ko. Galit sila eh. May exemptor ako dun. May alit? May exemptor. Lolot pala dyan. Ayun! Wala pala akong... Nice. Push. Isa na lang natin. Wala pala akong stun grenade kanina. Babarisan kanina. Lakas ulit trig kayo na. Ganun lang ako rin nakagamit ng
open. Wala rin contact. Iba yung color ng ano mo tol? Graphics. Dami oh. Ang ingay ng number ano? Yung ano? Sound effects niya. Hindi siya na-stun? Ay, CLB. CLB. Nakatapan mo tol. CLB. Yung sa likod ko yung bumalik sa akin. Kaya pala. Marking waypoint. Yun. Kuha lang akong drinks tol. Yes, please. Pabuhat mga lodi. What? Papa Daily tsaka Papa Jar, pabuhat. Si Papa Deli pwede pa. Pero pag ako Bakit? wala kang maasaan sa akin. Ano lang ako? Pabigat. Kaminuhan na lang tayo pabuhat. Pabuhat, sir. Hindi ganun sir, ako po nagpapabuhat. Di ako paglaro kahapon. Parehas tayo. Parang schedule. Parang schedule ko ngayon alternate eh. Hindi maglalaro bukas. Ganun ka? Alternate ka? Temporary lang. Para may matapos. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up.
Ate. Ate. Now's the time to warm up. Warm-up's done. Right, time to kick this off. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Favorite? That's a hard copy. Bagong favorite? Bagong favorite. Parang yeah. Gina Intuition. ginagaya ko na siya na. Daily, Papa Daily. Parang Basta. Kailan tol? Chicken na ba natin to? Chicken na yan. Chicken na ba natin? Sa ilalim ako ha. Yeah, tingnan natin. Alright, Oo, chicken na natin to. Ticket ka na ba, tol? Sana. Sarap, sarap. Chicken kayo. Saan siya? Putang ina, nasarap ko na. Nice one. Got you. Nice one, tol, nice Got one. you. Uy, baril kalaban. Uy, Isa pa. Nice one. Ganun pa. Huwag mo na. Down. Sige, try mo. May isa pa. Ay, sa likod mo dyan. Meron na. Uy. Ay, shit. Nice one, sir. Uy! Sinugod ako. Naubusan ng bala. Oo. Ilan na kita? May dalawa pa sa second floor. here we go. You can always have a go at these bastards while you wait. Team wipe na sana eh. Words will smash their mugs on a well-placed glove. Hindi na nag-reload. Your teammate got a proper sorting. Ay, naayaw ko talaga tong Magnum na to. LMG na yung gamit ko eh. Naubusan pa. Fight starts. Ayun, no? Get ready to fight. You're next. Hindi ka ba ano? Wala kang mic tala. Shit. Ayun, meron. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Pamahirapan talaga kayo. Tangan, hindi ko matamaan to. Need you back to base. Still by your back. They have the cash. May tumulan na isa. Thank you. Napalayo eh. Uwian natin yan. Gago. Sa baba? Meron. Taas baba. Puta, yun, naka-shotgun. Isa pa? Salamat, Puta, salamat. naubusan na ng bala. Kilo, kapatay ko yan. Bata pa. Basag na yan. Down na yun. Nice. Meron pa isa? Busan ako ng bala. Alam. Contract updated. Mag-i- Loadout muna kayo. Loadout muna kayo. Ground. Para may laban. Full beggar.
sa akin. Contract updated. Yun, pera New dyan. objective identified. Oh, ito. Okay, no. Bili ko siya. Tapos... Kasya na pala. Oh, may Sige, bilhin niya. nag-buyback dito sa ano. Saan ba yun? May bumaba dito? Get to that vehicle. Ay, dito na kayo. Enemy UAV overhead. All friendlies are in the safe zone. Forget what I said. Mga baril ba dito? Papadali lang malakas, oh. Kahit lang malakas. Kunin ko na Scabby, ha. Kunin ko na Scabby, ha. Sige. Loadout ka. Care package spotted. Ayan, load out na. Try ko nga magpara ulit. Contract complete. All supply boxes Example located. ko. Try mo. Malakas pa rin? Example. Tempor or... Try ko nga yung XM4 na yan. XM4, malakas ba ngayon? saka AK. AK-47? Old one. Uy, may kalaban? Naka-sniper pala Kalaban ako. siya na. Over here. May kalaban siya na. May kalaban dito. Grabe pa namin yan. Tangin na! Patay na na po! Marami? Patay kami. Oo, nasa amin. Taas pala. Teammates in the Mataas gulag. dalawa. Pina... Survive, they can win more. Pas kami. Wala akong makita. Nag-loadout sila. Oh, alis na kayo. Uy! Ano sa tabi ko lang? I hostile operate. Example rin. Example, try. XM4. We lost that one. We'll come back stronger next time. Tabi ko lang pala yung kalaban ng puta. Uy. Nawala ako? Wala ako, nawala to. Ano yung example? Sige. May naka-loadout ka rin to. Ano na, agency sa task force. Field agent grip. May loadout ako ng Uy, sino XM4 nawala eh. to? Ha? May loadout ako Sino ng nawala? XM4. May nawala ba, tol? Minowa? Siya. Hindi kaya? Sa DC. Kakaano lang pala ni Daily at saka Minoa. Na-chicken lang nila. Oo nga eh. Sana all. Iba na talaga si Papa Daily. Daily ang chicken din. 11 kills lang yun. 11 kills lang. 11 kills lang. Wow. Very nice. Kasama Sabi namin. Daily.
Start nyo lang pag ano. Invite ka. Ay, wala. Kayo. Si ano, Jigs. Yan, si Death Card, oh. Right kayo. Uy, andyan si Nightwing Wing, oh. Night, wing, wing. Wing, wing. Tuwing. Available ata si Tuwing, ah. May kalaban niya. Ay, may... Try mo. Papagalito na naman tayo niya. Walang pumasok. Wala, sige. Larga. Bola. Sino Breezy? Sino si Breezy? Sino Bago to. O nagpalit pangalan siguro to. Bago sigurong pangalan nito. Kapag Renny, may kasama yan? Yun, hinihina pa yun. Uy, nawala. Nawala si Jigs. Labas naman ay bagong Amazon devices. Taga. Gagi, na-accept na. Trios. Sige, trios. Trios. Sailor Moon, no? Sailor Moon. Kilala mo sila Sailor Moon, Jer? Sa friends ko yata pero hindi ko kabisado kung kilala ko, hindi. Si Call Me Daddy. Ay, Call Me Daddy ba yan? Daddy. Every month yata nagpapalit ng pangalan eh. Kasi natalo to sa pustahan nila, ano? Ni Ikaw tsaka ni, Granny. Magpapalit daw. Number of kills. Papalit ng pangalan. Kapag Kaya apat, mababa yung kills mo, yung mababang kills, magpapalit ng pangalan. Hindi ako pwedeng sumali dyan. Baka palit ako ng palit niyan. Granny sana yun. Di pa rin mahanap tong si ano eh. Alam nyo yun, yung Brian Landry. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Na-update na ninyo yung mga iPhone nyo, Tol. Ha? Na-update na yung iPhone nyo. Ang bago update? Oh, iPhone 15 na eh. Update. Yun siguro yung OS ng bagong 13. Oo. Oh. Pwede, may Nokia nga rin. Ina yan. Wala yung dati. Dami atang binago. Saved your ass on that one. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Favorite? Battle Royale.
position. Ah. Just get moving. Tagging a bounty contract. Yeah. Bounty contract. Yes, I need Sino kalaro mo, Jigs, kanina? Kami yung daddy. Step bro. Ah. Nalo kayo? Di. Ngalat. Nakakalaban. tol. Step Nalo group sa wala akin ka. eh. Cheater rin. Cheater ba? Cheater rin daw. Tangina, ang dami. Dami, men. Saan sila pupunta? Pero rin dito. Ay, pwede tayong lumipat. Sige lang. Yan, dito na Tayo ako. natin. Saan Diyan ka kayo? na? Kukunin na tong ano eh. Sasakyan eh. Huwag mo nang kunin ito. Basta eh. Dito sa bounty tayo. Dito, daming team mo. Dami. Huwag dyan. Lampas tayo ng konti. Lampas tayo. Dito. Ayun na, Oh, dito nasarap tayo, na. Or dito tayo. May Ayun tao na. na dyan ah. Pwede natin kunin Tao na. to. Oh. Tao na, may Oh, tao dito na. tayo. Tao na dyan, Jer. Saan ka Iwas ka na. Jigs? Hindi, sila, dito tol? sa likod. Saan sila? Na, wala namang pang Tabanan ba natin? Tara, Dito, ako dito sa sabi na. likod. Lipat ba tayo? Dito na. Ito lang tayo. Sige. Dito, hindi na luta dito. Sa loob lang eh. Make for contact. Ang ako naman, binaril ko pa. Baba ko na. Sakay daily flight. Sige. Fragmentation. Wala man lang kaano-ano dito. Saan? Dalawa Uy! ba dito? Uy! Dalawa dyan? Oo, dalawa. Pinasok Engage na ako. shooter. Tayo. Atras tayo dyan. Sige. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance. Sa malapit kasi ako. Kaya yan lipat tayo. Tara, lipat tayo. Ano tayo? Sa prison? Dito. Support. Sa fort? Dito? Oo, support. Stop dun eh. Pork chop? Pork chop. Sarap yan. Oo. Ano bang gamit niyan? Ano lang yan? Mga tier? Last mo. Ano The yun? numbers. Galing. Hoy! Galing mag-maneuver. Ano dyan? Baba na tayo dyan. Happy that. Habang shortcut dito. Ayun. Uy, may nag-loot dito, tol. Sino may bounty na? Ay, shit. May Kunin natin menace. to. Supply box identified. Marking location now. Ingay na number. Nakuha ko. Nandyan na. Ayun na. Sa taas mo, sa taas. Dyan. Sa taas pala, kaya pala. Armor ka muna to. Sa taas mo. Yan na. Nakabang. Sagdanan. Roger, atras ka dyan. Dami. Nasa taas siya. Taas. Baba ako. Abangan mo lang sa sagdanan. Sa baba. Ayan, andyan na. Yes. Nice. Puta! Dahan. Ay! May sumunod pa! Ay, siya nakatingin. Puta! Nakapag-load out ba yun? May backup. Wala pa, no? Naka-selfie. Nagsiselfie pa yung isa. Fight's begun. While you wait, feel free to give these Ay, wankers siya a proper natuloy. view. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Time for a bit of argy-bargy. Get ready to fight. Birdie, birdie.
Kunin ba natin to? Susugal ba? You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done here. Daming kalaban eh. Ayun no, Sort them out or napuputukan. capture the objective. Cabin zero. Down. I'm hit. I'm hit. Panalo din. Reset tayo dyan. Reset tayo dyan. Sige, sige. Pag dyan, dami dyan. Dami. Saan tayo sa... Ano? Dito? Dito? Copy that. Kalaban dyan? O ano? Binin mo lang. Putik looted din. Di pa dito sa taas. Puta na, looted. Pay na lang. Be advised, there's an enemy team hunting. Wow! Oh, may nag-loadout dito. Resay dyan. Huwag tayo dyan, Kettle. Huwag kayo sa port. Ha? May kalaban sa port. Sige lang. Hunted ako eh. Dalawa, alas kayo. May mga baril dyan sa may ano, buy station. Ayan o. Loadout pala dito. Pababa na yung loadout natin. Ayun, dalawa ng threat Alas ka na, Jig. Oh shit. Ayun na. Tsaka port dito. Ah. Port. Labas tayo. Ay, layo tayo. Bigay mo yung pera kay Jig. Pera, dyan. Takbo! Kalbo! Takbo! Marking rendezvous vehicle. Uy, red na. Puta na tatlo na. Sa taas tayo. Lapit dyan, iwas ka sa akin dyan. Alis ka na, Jig. Dito na. Oh, alis ka na dyan. Wala tayong loadout. May loadout na. Oh, may loadout na to. Layo ka na rin. Parachute ka, punta ka sa taas. Enemy UAV overhead. Ay, may buy station pala dito eh. Kulang pa pera tol. Kulang pa pera. Enemy UAV Okay. overhead. Ayun, loadout You've got a loadout drop inbound. Pwede na. Balik ka doon tol. May loadout doon tol. Oh, shit. Sabi na eh. Tol sa Jig. Gas is closing in. Relocating Bo. the safe zone. Bilis naman. Ay, wala palang Biden. Doon siya, no? Tagging buy station. Nice, Jig. Nandiyan pa rin kalaban mo, Jigs. Wala na, tinakbuhan ko na. Orange Dyan, pa rin sige, eh. ano ko lang dyan. Para buhayin mo lang si ano. Kahit na gano'n, akit yan na. Sasakitan ko ulo nila. Contract failed. Sharpen up. Enemy UAV overhead. Fam, buy station. I'll drive. Loadout din ako. Mag-loadout na ako. Sige, loadout lang kayo. Sasakitan ko lang ulo nila. Sige. Ayan na. Ang layo na ng bounty ko. Bili ka ng armor mo. Ah, Aid station there. tawag dyan. I'll drive. Balikan mo ako, Jero. Loadout na kayo. Nice. Kunin natin bounty. Gas is closing in. Hindi mo dyan. Kapag Uy. loadout na kayo. Hindi kang layo pala. Enemy UAV overhead. Bounty target has been marked. Killer. Yun. Lakad na tayo. Pahinga ang pera, tol. Jer. Ito. Sige ka na. May
May baril din dito. Uy! May naka-snipe. Hindi ko alam kung... Ay, dito. Sa building. Tall building. Ay, hindi. Dito lang. Sa banyo. Sa banyo. Sa loob ng bahay? Target spotted. Nasa tapat ng banyo lang. Kanina. Yun yung last sa ano ko. Sighting. Ayun o. Kaya ako to. Yan ba yung ano? Ano? Nagkali pa ako. Uy! Time ngayon wala. Nasa kanan mo. Nasa kanan. Good. Stadium siguro. Stadium. Nice. Buti may selfie ka. Sarap, boy. Patay niya ako. Patay kayo isa. Nakakabuhay ka tol. Kalaban pa. Waypoint. Ah, forget it. Nice. May pera. Plate up. Ay, iba! Kasama pa. Party ba? Lalag ka tol. Ano yung sa XM4 mo, ano? Siyempre. Daily? Ano tol? Yung mas, ano Long niya? range. Ito. Agency Suspensor, Task Force. 3 times. Under barrel. Magazine 60. Ano Fast under mag. barrel niya? SFOD? Field Agent Rig. And ano? Yung barrel? Field agent. Field Agent Rig. And then, Coffee. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Welcome. Last game ako mga lods. let's give it. Isang oras na. Bilis siya! Isang oras na laro. Late kasi ako nag-umpisa eh. Aga mo naman tulog ko lang. Oh, may ginagawa sa umaga. Bago na talaga si Jer, ah. Babalik din. Temporary.
relax. Time for the real thing. May work din sa umaga. Busy tayo tol. Para may para may pambayad sa internet. Ayun lang. Para may pambili ng pagkain. Panay pagkain tinapost mo eh. Yun, para may post. Para may post. Napanood mo yung sinigang. Sinigang. Lupit ang kanta Sinesearch ko lang sa Facebook, audio library. Sinigang, tinap ko sinigang eh. Hindi sinigang. Umabas. Sinigang. Sinigang na baboy. Ano, napanalo nila natin ta. Kailangan na to para mas maganda tulog. Meron na. May nauna na. Oo, nauna na nga. Dalawa. Nauna. Ito yung phone. Uy! Kanta lang. Bumaba ka. Clear to engage your target. Kailangan kaya? Meron. Meron. Nadown ko yung isa. Tayo daily. Meron ba ta? Shot good. Ganda yung bagong update. Ayun na, dito. Kailangan din. Meron sa sa taas. Wala akong bala. Nandito. Stand by for coordinates. Dito dalawa. Nag-lag. First. Galat eh. Di ba tayo silver? Kanaban ba to? Yun na. Kaya nagbasag dyan? Ako yun. Teammate was sent Umigot to lang ako. gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Teammate redeploying to the AO. May tao sa baba namin. Nice one. Marami. Dalawa dyan eh. Dito. Patay na yung dalawa dyan. Wala, isa. Nakatakas yung isa. May baril dito. Meron. Meron din dito, meron. Marking target. Second floor. Baril. Bumalik dito. Ay, dyan pa rin. Umalik. Oh. Nandun na. Hostile foot. Oh shit. Parating. Oh shit. Iba yan? Iba? Dalawa pa. Dito. Sila pa rin to. Dalawa pa. Sila yung Ah, so stupid. Patay yung isa. So, ayan. Saan ba to? Sa akin. Objective is to eliminate the bounty target. Coming. Buhayin kasi daily. Down. Uy. Knowledge waypoint codes. Uy, Sa iba bundok. din yan? Engaging shooter. Merong isa doon. Meron isa dito. Under hostile fire. Ano ka? Dito. Ay! Dito shit. pa, meron din dito. Wala akong baril to lang. Dami. Natin Ibang kalaban din na yan. Bumalik lahat sila. Atas ka muna, Jigs. Sulat ng balon. Wala tayong mga anit na mga... Wala tayong pang...
Ulot muna natin ito. Tapos patayin natin. Tara, patayin natin. May baril ka na. Ha? May baril ka na? Ikaw, may baril ka na? Nila, loot muna natin ba? Baril na ako eh. Sige. Bala lang ulit. Ito, di pa loaded eh. Hindi pa looted. Tara, dito muna tayo, daily. Ayan muna natin. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your Ito freedom. dalawa, meron din dito. Tangina. You got your arm. May nang... Meron din dyan? We're sending you back to base. Oo. Not over yet. Your team can still buy your release. Nice. Sorry, sarita. Ito yung dalawa Basag. Takas pa. Sana. Wala na? Nasa building niya. Dito pa. Ay shit, nakasnipe, shit. Nasa dito sa labas niya. Nice. Nice one, daily. May isa pa, daily. Tag. Bye. Ito nasa bahay, nag-snipe eh. Power ka saan? Yung bounty ba? Baka yung bounty. Hindi. Hindi pala, sinag ng araw. Wala, sinag ng araw pala. Uy, ayun na. Meron. Ayan na. Second floor. Sniper gamit ha. Sugurin mo. Down. Habang binabaril niya, no? Oh, nice. Meron pa. Yun, Nice, teamwork. Ah, sabi na, hacker. Hacker. daw. Oh, sana ako rin matawag na hacker. Sana all. Ano all? Sana all. Hacker si Daily. Compliment yan. Hacker. Support natin eh. Daily, late seat daily. Good shot. Wait tayo. Nabuhay natin si Jer. Oh, sasakyan sa likod. Saan? Work? Ayun na. Bitit natin. Pabagsak na yung loadout natin. Oh shit, ang gas ha. Oh, first wave yan tol ah. Tara, tayo. First wave to. Shit. Tawad na tayo. Meron pa sa likod. Dito sa atin, meron pa. Meron pa. Oh. Kaya, gitip lang natin. Dami. Loadout drop on the way. Engage that enemy vehicle. Truck yan. Takot yan. Closing in. Relocating the safe zone. Wala natin loadout yan. Tangin na. Kumukuha ko doon. Engaging shooter. Uy, may sarap. Saan? Sarap. Delay that. Indicate waypoint. Pamark. Wala. Acknowledge waypoint Dito. codes. Dito. Moving on your way. Incoming rounds. May iba pa. Sniper. Be advised. Friendly Tara. airstrike inbound. Ito dyan armor dyan. Sila meron rin. Meron. Saan ito nagsisip sa akin ah? Engage that enemy vehicle. Kita. Tol, pakuha kami tol. May truck dyan. Wala, kinuha na yung truck. Kaya kuha ko yung may sasakyan pa isa. Kunin ko to. Ah, yun o. Sniper, ayun. Sa taas mo. Wala na siya.
Ang dami! Putang ina yan! Ipa! Gas is moving. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Your teammate has entered the Located gulag. Tango. Surviving earns the freedom. Shut up, boy. This Let's one's get to mine. the safe zone. Meron dito ha. Tagging Harap pa, bounty meron. contract. Sino yung bounty, tol? Your teammate is redeploying. Stand by. Objective is to eliminate the bounty target. Enemy Tawid na UAV kayo? overhead. Coordinates marked. Guard. Hindi ako armor. Tapos patayin natin dito lah. Stop Tol, contact. Ano yun? King. May Kotse king tayo. dyan? Marking Ayan, rendezvous. Tara, tara, tara. Out of my way. I'll drive. Tara dyan. Shotgun. Ayun na. Ayun na. Layo na daily. Looted dito. Sa taas ako ah. Sige, Ang sige. walang tao naman. Sa likod ko dito. Mark, mark. Marking waypoint. Meron Makita dyan? saan? Nawala sa mark. Makita saan? Ito sa na to eh. Naglola dito. Marking Ito. waypoint. Mark. Kita mo tol? Ayun, nagsistep ang gago. Nakamute pala ako. Ayun, dito. Marking waypoint. Susunduin na yata, susunduin na. Oo. Nag-down mo? Down yun. Isa pa tol. Wala akong baril ha. Got gas inbound. Safe zone Sa relocation. storage tayo. Yan na yung gas ha. Time. Scrub the contract. Meron pa dito. Coordinates marked. Well. Patay mo na? Hindi makita. Yun, doon na. Nice. Wow, nice. Loot natin yan. Ngayon, mabala dito. Baba ko na. Ay, baba ko na dun sa ano, sa loob mamaya. Para makakuha si Jigs. Objective is to eliminate the bounty target. Babala mga lods. Sige. Napagmulan Dito dyan. tol. Dami.
Papasok. Sa baba lang. Gas is moving. Hostile target. Isa. Oh shit. Sayang, wala akong AR na bar. Sige lang sa baba. Hindi na tal. Ayun o. Throwing thermite. Marking waypoint. Hostile Isa lang? target. Lodge Safe cover ako, tol. Na, wala akong AR. Sa likod na sa block. Disregard. Last mark. Dito siya. AR to lang. AR. May dami ako AR. Dito. Nag-drop ako ng bala dyan. Dito si Jira. Wala sa sensor. Throwing thermite. Pusti natin. Wala. Sumakay siya na ba yun? Sumakay? Oh, siya ate. Siya na yun. Oh, may nag-loadout dito sa harapan natin. Dito tol, bibili to. May loadout dito sa akin. Saan tol? Saan loadout? Dito. Dito. Take that handgun. Marking armor. May akong baril, wala akong AR. Wala akong AR na baril. To. Wala. May AR. Ayun na yun, AR. Ano men? Isa la AR ko ano. Pili. Yung baril mo, iniwan mo. Yung isa. Pasnap ako. Ano yung baril mo? Nakasnipe ka? Dalawang sniper gamit mo? Dili, isa lang. Ay, bullfrog ako. Nasa fire station. Sige, Be advised, there's an enemy team hunting. Sige, dito na yung bounty ko. Di kasya, Sige, di kasya. akit ka. Loadout tayo. Di pa load dito. Sila yata eh. May DMR dito. Tara, tawid tayo. Tara. Maingay. Ayan na. Meron dun sa train. Mark ako. Target appears hostile. Sino? Mahuli pa ako doon. Unahan pa niya. Uy, Sige lang tol, may gas ko sa punta ko sa inyo. ako? Dali pa ako. Oh shit. We're out of time. Scrub the contract. Ito galing yun. Bounty target is down. Well done. Doon pa rin. Doon pala. Headshot. Pera. $500 ah. Wala lang pera tol. Sila. Ayun dyan. Ay! Inlag. Sinundan lang. Sige lads, bukas ulit ako. Nag-aatid na Sige ako. sir, sige sir. Sige sir. Thank you. Sige sir, sige sir.